Palaban na dumakkel nga dagos lakay. Lakay. Bakit? Inala ni mama ni Balong. Oh, talaga? Gundaway na ito yung lakay. Palaban na dumakkel nga dagos lakay. Na, itagayam ti pang ibang bangko sumot lang ang kumabirok-birokan. Ay, sino inilam di mautakan. Kasi, Anak ka ng po. kita ta hang kauning nga mabartek ta bakara mo senda ka. Bakit? Bakit? Nagpakada ako ng gano'n. Ano po yung manan? Agaw awis siguro dagi di kabats ko, di high school bakit? Agi-get together kami, magkano, magsasat kami, may kinumusta, may kay, bakit? Palubusan na mo tinang kami. Nagbayag mo nga na ano pa nakin inuman. Palubusan nga. Kaya mo lang siguro nga makakita ti chicks. Kaya mo lang makita dagdi ex mo. Ay na, apo bakit? Grabe mo iday tamay. Sana mo na chicks bakit? Agi inom kami lang, inumusta kami lang bakit? Kadagiti kabats ko di high school. Amukan lakay. Kasi ano numatiliwang kang agbabae. Kadi, uray aramidan na nga babae bakit? Numatiliwan na nga agbabae, wino ag chicks bakit? Talaga lang Yung aguray ka ban lakay. Mayat nga ideya day ta A few moments later. Napalubusan kan Ano man nga ipakat day di ingga na nga gilpatan da ka ti aso kas kadag kurkur ka ti manok saka agsardeng nga aginom. Ka nga mangibabain. Yung kitaan ta hang kauneng agbarbartag. Mo man ipaturay nga han mo nga am mo ti lubong mon. Apo, amukan ka. Kun kitaam ta hang kauneng nga mabartag ta bakara mo senda ka.